Maraming salamat po sa araw na ito ng aming pagtatapos. Tunay na ikaw ang aming gabay, lakas at inspirasyon sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Salamat sa lahat ng karunungan at karanasang natamo namin sa nagdaang taon. Sa aming mga guro, magulang at mga taong naging bahagi ng aming pag-unlad. Pagpalain niyo po sila ng higit pa. Habang kami ay nagpapatuloy sa bagong yugto ng aming buhay, dalangin namin ang inyong patuloy na paggabay. Bigyan niyo po kami ng tapang, talino at pusong bukas sa inyong kalooban. Naway gamitin namin ang lahat ng aming natutunan upang makatulong sa aming kapwa, magbigay ng karangalan sa aming pamilya, at higit sa lahat makapaglingkod sa inyo. Ito po ang aming dalangin